Sa baryo ng Silay, ang umaga ay dumarating ng dahan-dahan. Hindi ito sinisigaw ng tren o bus, kundi binubuksan ng tila mga panalangin ng mga ibon at ng pagaspas ng dahon sa hangin. Sa isang kubong nakatayo, sa ilalim ng isang punong mangga, doon naninirahan si Berto. Hindi siya kilala sa matayog na edukasyon, sa kayamanan o sa posisyon. Kilala siya bilang taga-igib. Ngunit kung ang puso ng baryo ay isang orasan, si Berto ang tiktok ng kabutihan nito. Tuloy-tuloy, hindi humihinto, kahit walang tumitingin. Araw-araw, gumigising siya bago pa sumikat ang araw, dala ang lumang balde na may bitak sa gilid, tali sa katawan at kalyo sa kamay. Ang daang tinatahak niya papuntang balon ay mabato, maputik tuwing tag-ulan, at alikabok naman tuwing tag-init. Ngunit ni minsan, hindi siya nagreklamo. "Kuya Berto, ikaw na naman?" Sabay takbo ng batang si Nika habang hawak ang bote ng plastik. "Uhaw ka ba?" "Opo. Sabi ni nanay wala na raw tayong tubig. Pwede pong pa-share?" Mumiti si Berto. Tinanggal ang takip ng bote ng baon niyang tubig. "Ito muna. Mamaya, kukuha pa ako para sa inyo." "Naku kuya, baka po kayo maubusan. Hindi mauubos ng tubig ng taong marunong magbahagi." Habang papunta sa balon, nasalubong niya ang matandang si Lolo Fidel. Papuray-puray ang hakbang at may dalang timba. "Lolo, bakit ho kayo nag-iigib? Di ba sabi ko, ako na po sa inyo?" "Eh kasi anak, nahihiya na ako. Araw-araw, lagi na lang ikaw." "Kung ganyan po pala, araw-araw ko na lang po kayong susundan para hindi na kayo mahiya." Biro ni Berto, sabay abot ng timba ng matanda. Natatawang umiling si Lolo Fidel, pero nakita sa mata nito ang isang uri ng paggalang. Hindi sa pilitan, kundi natural na hinubog ng kabutihan ni Berto. Pagdating sa balon, may pila na ng mga taga-baryo. Kanya-kanyang sisidlan. May batya, may bote, may galon. Ngunit si Berto, hindi kailanman sumisingit. Tahimik siyang nakapila. Kahit minsan ay sinisingitan siya ng iba. "Berto, gusto mo? Ako na lang muna. May mga bisita kasi ako sa bahay. Kailangan ng tubig." "Opo, sige po, unahin niyo na po." Sabay ngiti. Alam ng lahat na si Berto ang huling umaalis sa balon. Siya ang madalas na nagsasara ng takip at siya rin ang tagapagsabi kung dapat nang tumigil ang pila dahil paubos na ang tubig. Kaya't ng isang araw, tumigil ang agos mula sa balon. Siya ang unang nakapansin. Nagkaroon ng pagkakagulo. Ang mga tao ay nagtanong, nagsisihan, nagpanik. "Patay tayo rito. Paano yan? Di pa dumarating ang truck ng tubig." Tagtuyot na nga, na yun pa ito. Habang ang lahat ay abala sa paghahanap ng solusyon, si Berto ay nakaupo lamang sa tabi ng balon. Hindi niya mapigilan ang kumislot ang kanyang dibdib. Para sa marami, ang pagkawala ng tubig ay usang abala. Para kay Berto, ito ay isang sakit sa puso. Sa kanyang simpleng kubo, inuksan niya ang kahon kung saan nakatago ang lumang larawan ng kanyang ina. Wala itong kulay, maputla, may guhit sa gilid, dulot ng panahon. "Inay," mahina niyang sabi, "kung nandyan ka, sabihin mo naman kung anong dapat gawin. Lahat ng tubig sa baryo wala na. Paano ko pa po sila matutulungan?" Ilang araw ang lumipas. Si Berto ay naglalakad ng 6 na kilometro papunta sa kabilang baryo para makiigib. Ginagawa niya ito ng 3 beses sa isang araw. Para sa sarili, hindi para kina Aling Meding, Lolo Fidel at sa mga batang nangangailangan. Minsang gabi, habang pinupunasan niya ang mga sugat sa balikat, dulot ng pagbubuhat, may kumatok sa pinto. Isang matandang lalaki, hindi kilala, may maitim na balabal at bitbit ang baston na may palamuting bulaklak. "Hindi mo ba papapasukin?" "Pasensya na po. Sino po kayo?" "Hindi mahalaga ang pangalan ko. Ang mahalaga, narito ako para sa iyo." Pinapasok ni Berto ang matanda. Inilatag niya ang banig. Inalok ng tinapay at isang tasa ng mainit na salabat. "Hindi ako nauuhaw sa inumin. Nauuhaw ako sa alaala ng kabutihan." Napakunot ang noo ni Berto. "Alam mo bang sa bawat balding binuhat mo, may punlang itinanim ka sa minto?" "Wala naman po akong inaasahang kapalit. Gusto ko lang po makatulong."
Yan ang dahilan kung bakit ikaw ang napili. Mula sa bulsa ng balabal, inilabas ng matanda ang bungkos ng tuyong bulaklak at asin. Ito ay alay ng yupa. Ilibing mo ang bulaklak sa harap ng bahay mo. Paikuti ng asin. At habang sinisikatan ng unang liwanag ng araw, sambitin mo ang dasal na ito. At binulong niya ang mga salitang tila may ibang wika, hindi Tagalog, hindi Kastila. Parang panalangin mula sa kalikasan mismo. Kung wala po akong mapala, di wala. Pero hindi ba't ikaw ang taong tumutulong kahit wala ring napapala? Tumango si Berto. Kinabukasan, bago pa magbilim ang langit, ginawa niya ang ritual. Sa lupaing matagal nang walang sigla, inilibing niya ang bulaklak. Paikot niyang isinaboy ang asin at sa pinakahuling ikot, pinigkas ang dasal. Tahimik, walang tunog, walang ihip ng hangin. Lumipas ang buong araw, mainit, tuyot, katahimikan. Ngunit pagsapit ng hating gabi, habang siya ay naglalagay ng kandila sa altar ng kanyang ina, may narinig siyang kakaiba. Tik, tik, tik. Tumulo ang tubig mula sa ilalim ng batong, matagal nang hindi niya pinapansin. Lumapit siya, lumuhod, hinukay ng bahagya, at mula sa malalim na lupa, bumukal ang malinaw, malamig at buhay na tubig. Napahawak siya sa dibdib. Inay, ito ba yon? Ito na ba ang sagot? Tumulo ang luha ni Berto. Hinayaan niyang dumaloy ang luha sa parehong daloy ng bagong bukal. Kinabukasan, bumungad ang lahat sa liwanag ng bagong milagro. Isang bukal sa harap ng bahay ni Berto. Malinaw, hindi natutuyo. At mula sa araw na iyon, sinimulan niyang ipamigay muli ang tubig. Ngunit may isa pang milagro. Dahil sa bukal, nagsimulang sumibol ang mga halaman sa paligid. Ang dati tuyong bakuran, ngayoy may mga talong, kamatis, kangkong at sili. Sinimulan niya itong ipamigay sa mga kapitbahay, sa mga bata, sa mga gutom. Lumapit si Aling Meding minsan at umiiyak. Berto, hindi lang tubig ang binigay mo. Binuhay mo rin ang pananalig ko sa kabutihan. Tumango lang siya, sabay abot ng tapo ng tubig. Sa isang buwan, naging sentro ng baryo ang bukal. Pinawag ito ng lahat na bukal ng kabutihan. Isang gabi, muling bumalik ang matanda. Kamusta ang tubig? Hindi na uubos. Hindi rin dapat mauubos ang puso mo. Dahil ang milagro ng tubig ay wala sa bukal, nasa iyo. Babalik pa po ba kayo? Hindi na kailangan. Sa dami ng taong natutunan mong turuan. Ikaw na ang albularyo ng kabutihan ngayon. At bigla't nawala na lamang ito, parang usok sa buwan. Lumipas ang maraming buwan. Ang dating kubo ni Berto ay nanatiling simple. Wala siyang ipunagawa, wala siyang binago. Ngunit ang paligid nito ay tila ibang mundo na. Mula sa maliit na bukal ay sumibol ang mga halaman, at mula sa mga halaman ay dumating ang mga hayop. Ang dating matahimik na bakuran ay naging pugad ng buhay. May mga maya sa mga sanga, may mga paru-paro sa mga bulaklak, at may mga batang tumatakbo at nagtatawanan habang kumukuha ng tubig. Ang bukal ay hindi na lamang isang lugar para uminom. Naging dambana ito ng pag-asa. Sa bawat patap ng tubig may kwento. Kwento ng isang ina na ginamitan nito para palamigin ang noo ng anak na may lagnat. Kwento ng isang batang gumaling sa pagkatuyot. Kwento ng isang amang muling natutong ngumiti dahil may mainom na silang tubig sa hapag. Si Berto, na minsang tinatawag lamang na taga-igib, ay tinatawag na ngayong ama ng bukal. Ngunit nanatili siyang mabagkumbaba. Hindi sa akin ang bukal na to, sabi niya minsan sa isang dayuhang bumisita. Galing ito sa kabutihan. At ang kabutihan, kapag ipinagkakait, natutuyo. Pero kapag ipinapasa, dumadaloy. Ang lokal na pamahalaan ay nag-alok ng pondo para tayuan ng konkretong istruktura ang bukal. Pero tumanggi si Berto. Kapag masyado nating pinaganda, baka mawalan ito ng saysay. Ang tubig ay dapat lapitan ng kahit sino, maralita man o may kaya. Walang gate, walang bayad. Ang bukal ay para sa lahat. Dahil sa kanyang katapatan, maraming kabataan sa baryo ang nagbago. Ang dating mga kabataang tambay ay natutong tumulong magdala ng tubig sa mga matatanda. Ang mga dating galit sa mundo, ngayon ay nakangiti habang nagkukumpuni ng mga batya, tubo at balde. Isang gabi habang nakaupo si Berto sa gilid ng bukal,
Hawak-hawak ang lumang litrato ng kanyang ina. May batang lumapit. Uya Berto, aba Gelo, gabi na, bakit gising ka pa? Gusto ko lang po magpasalamat. Sabi ni nanay, kung hindi daw po dahil sa inyo, baka wala na raw po ako. Bakit naman? Kasi po yung tubig nyo, yun daw po ang ginamit nung may sakit ako. Wala raw pong ibang tubig na ligtas kundi yung galing dito. Uminom ako, tas paggising ko, ang gaan na po ng pakiramdam ko. Hindi nakaimik si Berto. Pinisil niya ang balikat ng bata. Walang anuman, anak. Ang tubig kung galing sa puso, nakagagamot talaga. At sa gabing iyon, habang ang buwan ay nakasabit sa langit, si Berto ay napaluha muli. Hindi sa lungkot kundi sa labis na pasasalamat. Dahil sa buong buhay niya, ngayon lang niya tunay na naramdaman na kahit ang simpleng gawain ng pang-igib ay maaaring maging dahilan ng pagkabuhay ng maraming puso. Ang kwentong ito ay paalala na sa isang mundong madalas magtakda ng halaga, batay sa kung ano ang mayroon ka, pera, titulo o kapangyarihan. May mga taong gaya ni Berto na tahimik lang sa likod, ngulit sila ang tunay na nagpapadaloy ng buhay. Ang kabutihan ay hindi palaging masigla. Minsan, ito'y pagod, pawis at walang tapik sa balikat. Pero ito rin ang uri ng kabutihan na hindi nauubos dahil pinipili itong ialay araw-araw. Tulad ng tubig na bumubukal mula sa kailaliman ng lupa. Ang tunay na kabutihan ay nagmumula sa pinakailalim ng puso. Hindi ito sinisigaw, hindi ito nagpaparinig. Pero kapag ipinasa mo sa iba, dadaloy ito hindi lang sa tabo ng isang matanda, kundi sa paniniwala ng buong komunidad na may pag-asa pa ang mundo. At kung ikaw ay katulad ni Berto, payak, tahimik at palaging nauuna sa pagtulong, huwag mong isipin na wala kang talaga. Dahil baka hindi mo alam, ikaw na pala ang bukal ng kabutihan para sa iba.